Patuloy kami nagsama na kahit nararamdaman ko nang gusto ko na sumuko. Ngunit sabi nga, kapag magiging ina ka na, di mo iisipin ang sarili mo, uunahin mo para sa iyong magiging mga anak. Pinilit kong ginampanan bilang isang maayos na ilaw ng tahanan, alang-alang sa buhay na mayroon sa aking sinupupunan. Ngunit hindi ko inaasahan ang pagsubok na susubok sa aking katatagan. Ang pagkawala ng aking anak sa aking sinapupunan. Sinisi ko ang ama ng aking anak sa lahat na nangyari. Kung sana tinulungan niya lang ako. Ngunit ni isang patak ng aking mga luha, di ko magawa. Dahil galit ang nararamdaman ko sa mga oras na yun. Halos gumuho ang mundo ko. Ang kawawa kong anak, maagang nawala dahil sa mga nangyari. Ganito pala ang pagkaramdam ng isang ina na wala ng buhay sa kanyang sinapupunan. Ngunit nagpatuloy ang buhay ko. Na tanging ako lang nakakaalam ng lahat ng pinagdadaanan ko. Dahil natatakot ako. Nahusgahan ng mga at sisihin ako ng aking pamilya. Lumipas ang mga buwan, taon. Nagpatuloy ako sa ganitong sitwasyon. Na kahit pilitin ko ang puso na matutunan kong mahalin siya, ngunit di ko magawa. Nagsama kami na parang isang normal na tao lang. Hanggang napayayaan ako ng isang anak. Napawi ang lungkot sa buhay ko. Na kahit anong hirap, nagagawa kong lumaban. Para sa buhay na mayroon ako ngayon. Lumipas pa ang mga araw. Nagpatuloy ako sa buhay na mayroon ako ngayon. Ngunit hindi pala lahat ng oras pwede mo itago ang lahat. Isang araw, natuklasan kong hindi lang ako ang babae niya. Hindi lang barkada, inom, sugal, at ang masakit na pilit mong binubuo ang pamilya mo. Ngunit siya rin yung pilit na winawasak ito. Nasasaktan ako, hindi sa sarili. Dahil alam kong hindi ko kayang matutunan mahalin ito. Nasasaktan ako para sa anak ko. Bakit walang kaalam-alam ang bata? Ngunit nararanasan niya ang ganitong buhay. Sinisisi ko ang sarili ko. Sana kung may lakas lang ako ng loob, sana hindi ganito ang buhay ko. Sana malaya pa ako. Ngunit nangyari na ang mga nangyari. Hindi ko kayang ibalik pa ang nakaraan. Na kahit pigsakripisyo ko ang sarili ko para lang buo kami. Ngunit hindi sapat. Hanggang nagpasya na ako. Nilisan ko ang buhay na mayroon ako sa kinakasama ko. Umuwi kami ng aking anak sa aking mga magulang. Hanggang nakarating ako sa dalampasigan. Kung saan doon ako parati kung saan gusto kong mapag-isa. Bumalik ang lahat ng alaala ng aking kabataan. Tumulo ang aking mga luha. At tanging nasabi ko na lang, sana nananatili na lang akong bata. Para ang lahat ng ito, di ko nararamdaman. Hindi ko nararanasan. Ngunit wala akong magagawa na kundi tanggapin sa sarili ko, naririto na ako. Ngayon naririto na ako sa lugar kung saan doon ako lumaki at nagkaisip. At naranasan ang lahat ng hirap. Na minsan tinakasan ko dala ng aking mga pangarap. Ngunit hindi pala natin masasabi ang takbo ng buhay. Kahit pa hindi ito ang gusto mong mangyari. Hanggang nakarating ako sa amin
munting tahanan. Mga alaala ng hirap, lungkot at saya. Na tanging luha ang dumadaloy sa aking mga mata. Sinalubong ako ng aking ama. Ngayon naririto ako sa harapan ng aking pinakamamahal kong ama. Nakikita ko ang mga guhit sa mukha nito, dala ng hirap, pagod at tandaan ng nagkakaedad na ito. Doon ko naalala lahat ng mga nangyari sa buhay namin. Sana ako nagpatuloy lang ako sa mga pangarap ko. At sana hindi ko iniisip ang hirap. At sana di ako sumuko. Sana hindi to ang buhay ko. At hindi ko sana nararanasan ang ganitong miserableng buhay. Kasabay ng mga luhang pumapatak sa aking mga mata. Na animoy walang katapusan. Mantong sa hagulhol ang maririnig mo sa aming munting tahanan. Isang yakap na mahigpit ang sinalubong sa akin ng aking ama. Na ang tanging haplos sa aking likod ang nararamdaman ko. Naalala ko pa dati kapag ako nahihirapan, umiiyak. Tanging yakap at haplos sa aking likuran. At lahat na papawi dala ng ginagawa ng aking pinakamamahal kong ama. Walang salitang narinig ko mula sa aking ama. Doon ko na-realize, dapat di ko ginawa ang bagay na nasaktan ko ang aking ama. Masakit pala. Masakit na makita mong pinakamamahal mong ama, tumutulo ang luha sa iyong harapan. Natanging yakap lang ang lahat ng nangyari. Siguro, nagrebelde ako sa buhay na mayroong kami. At ang taas ng mga pangarap. Ngunit sana ko ngayon, bumagsak ako. Hanggang lumipas ang mga araw. Na ang tayong nasabi ng aking ama. Pagpatuloy mo kung ano ang mga pangarap. Hindi ko man maibigay ang mga pangangailangan mo. Tanging pagpapatawad at pag-uunawa at pagmamahal lang ang mag-agawa ko. Kasabay ng luha mula sa mga mata ng aking ama. Ganito ang buhay natin. Salat sa kayamanan. Salat sa hirap. Ngunit pinupuno ko sa pagmamahal ang di ko kayang maibigay sa inyo. Ipagpatuloy mo kung anong pangarap mo. Huwag mong isipin ang ibang tao. Kung ano magpapasaya sa iyo, gawin mo. Kasabay ng mga luha ko na walang tigil sa pagpatak. Naririto kami ng mga oras na yon, di ako makapagsalita. Tanging luha lang, tanging sagot ko sa mahal kong ama. Oh, salat kami sa kayamanan. Di kagaya ng karamihan na magagawa nila ang lahat ng kanilang gustuhin. Ngunit mayroon ako na wala sila. Ang pagmamahal ng aking mga magulang. Kaya isang pangako sa sarili ko ang tanging binitawan ko sa mga oras na yun. Di ko man maabot ang pangarap ko para sa sarili ko. Ibibigay ko ito sa aking anak. Lumipas ang mga buwan na malayo kami sa ama ng aking anak. Nakalaya ako sa buhay na mayroong kami. Ngunit hindi pala ganun lang makalaya. Dahil isang araw, hinanap kami ng ama ng aking anak. At isang banta ang binitawan nito sa aking pamilya. Natatakot ako sa mga oras na iyon. Ayaw kong mawala ang aking anak. Isa lang ang tanging nagbigay ng lakas upang lumaban. Kaya napilitan ako sumamang muli.
Walang salisalita ang mahalaga di makuha ang bata sa akin. Alam ko sa mga oras na yon magpapatuloy ang buhay ko na miserable.